Kayo ba ay non-OFW at pauwi na kayo ng Pilipinas? Nais niyong malaman paano ba mag-complete ng One Health Pass registration? Panoorin niyo po ang tutorial guide nating ito nang malaman niyo kung paano ang step-by-step to register from this One Health Pass. Magandang araw po sa inyong lahat mga kabayan at kaibigan. Ako po si Jamey Iris at you are watching Jamey Iris TALK TV kung saan pinag-uusapan po natin hindi lamang ang current events, kung hindi pati mga travel-related topics such as tutorials, updates, protocols at syempre ngayon, sasagutin naman po natin din ang ilang mga questions ninyo regarding paano ba mag-complete ng One Health Pass registration form. At the same time, sabayan na natin ang tutorial na rin ng step-by-step na malaman ninyo paano ba nga mag-complete ng One Health Pass, especially if you are a non-OFW. Sa mga viewers po natin na nanood at Ms. Jamey, ako ay OFW, anong gagawin ko? Panoorin niyo po yung isang video ko for OFWs, One Health Pass registration. Maaari niyo rin po panoorin tong video ito, pero syempre may ilang partes yung particular po specifically doon sa mga non-OFW, yun ang sasagutan natin sa video ito. Pero yung ibang parts naman, pareho lang. Kung anong complete ng OFW at non-OFW. Pero kung gusto nyong mas kumpleto ang information, please do watch my other video na ginawa ko para lamang sa inyo. Ayan. Siyempre po, para naman po sa ating mga non-OFWs who are watching right now, paano mo bang masasabi na ikaw ay non-OFW? How do we categorize it compared sa OFW? So let us define ano bang pinakaiba ng OFWs at non-OFWs. Ang mga OFWs po ay Philippine passport holders and who have a contract to work overseas and they have to stay there for a time being para po magtrabaho. So yan po ang ating mga OFWs. Another definition of OFW ay kung ikaw ay kapamilya, halimbawa po ng OFW na naninirahan kasama ang OFW sa ibayong bansa, for example, in the UAE. Ang isang OFW are able to actually sponsor the visa of his family. Andyan ang asawa, mga anak, at maari din naman ang parents or parents-in-law. Kung yan ay nasa under the visa of the OFW, automatically po kapag umuwi ang pamilya kasama si OFW, then OFW din po ang category ng spouse, anak at ng parents or parents-in-law. Subalit, kung ang kapamilyang ito ay uuwi sa Pilipinas na wala at hindi kasama ang OFW, then lahat po ng halimbawa ang asawa, ang anak at ang parents makukonsider na non-OFW. Now, on that note, ano bang definition ng non-OFWs? Now, ang pangalawa naman po ay non-OFWs. Paano po natin masasabi na kayo ay non-OFW? Ngayon, meron pa po lang isa na category ang OFW bago po tayo pumunta sa non-OFW. Ang non-OFW po ay Philippine passport holders na mga travelers pero hindi po overseas Filipino workers. So, halimbawa, ikaw ay lumipad from the Philippines, Philippine passport holder ka at nais mong bumisita sa ibang bansa. So ang ibig sabihin po niyan, ang category ninyo, pagbalik nyo sa Pilipinas ay non-OFW. Yes, you're a Philippine passport holder, but then again, you will be coming back as a non-overseas Filipino worker. So yan po mga kabayan, ang difference between the two, and we'll go into details later kapag finil upan na po natin yung mismong form kung ano po ba yung category ninyo sa mismong One Health Pass registration. So, before that, sagutin din po natin yung ibang katanungan. What is One Health Pass? Who shall complete this?
When do you need to complete this? Anong mga dokumento ang kailangan nyong i-prepare? At panglima, paano mag-prepare ng One Health Pass? So yung isi-share ko po sa inyo ngayon is based from the updated One Health Pass po na procedure na nagbago nitong month of June. So that's quite great. Actually po, nagsimula yan May 30 at maganda, pinasimple na po nila from a 3-part process, naging isa na lang po. So tingnan na po natin mga kabayan. So let's answer the question, what? What is One Health Pass? Pasimplehan na lang po natin. Ito ay ang online registration form na kinakailangan kumpletuhin ng mga international travelers entering the Philippines. So pinasimple na lang po ito dati nung isang taon po. Before they implemented it last September 2021, napakadaming online forms na kinakailangan kumpletuhin ng isang traveler papalik sa Pilipinas or pag-enter ng Pilipinas. So naisip nila, gawin na lang natin isang form ito at i-share na lang sa mga sangay ng gobyerno na nangangailangan ng the same information. Then, ang sabi din nila makakatulong ito sa pagkalap po ng information one time mula sa atin ay mula sa port of origin papunta po sa airport sa Pilipinas at pabalik sa LGU. At least they do have the information bago po tayo dumating sa Pilipinas to make our travel a bit more smooth. Yun na nga lang po, nagka-challenge, good ang intention, kaya nga lang po, the way it was implemented in the past few months, medyo challenging. Pero great news, better na po ngayon, easier na po. The next question will be, who needs to complete the One Health Pass? So who needs to complete this? Kinakailangan po ito kumpletuhin ng lahat ng international travelers who will be entering the Philippines regardless of what port they will be using, or sakaling mag-enter po ng airport o ng seaport, basta po galing sa international travel, kinakailangan po magkumpleto ng One Health Pass regardless of age. So from 18 years old above hanggang senior citizen, kasama na rin po ang below 18 years old, from all the minors, even the infants. Siyempre, kapag minors at infants, kinakailangan kayo mga parents or kaya guardians ang kailangan magkumpleto ng One Health Pass para po sa kanila. So paano? Maaari nyo pong gamitin ang contact details ninyo, ang email address at ang contact number ninyo. And also watch my other tutorial that will discuss everything about the minors and how to register them for the One Health Pass. For the meantime, stick po tayo muna sa adults na non-OFW. When do you need to complete this? Katulad ng nabanggit ko po sa inyo, now it's simpler. So you simply have to complete this within 48 hours before your flight. Yun po yung window na binigay ng One Health Pass. Pero let us categorize po or classify when you complete this sa tanong na when, sa dalawang grupo. Unang grupo po, kung kayo ay fully vaccinated at may booster, pwede naman anytime within 48 hours, hindi kinakailangan eksakto dahil hindi nyo na kinakailangan mag-provide ng negative RT-PCR test or ng rapid antigen test result, then pwede nyo nang kompletuhin ito within 48 hours, pwedeng 36 hours or within 24 hours, nasa sa inyo na yan. Pero, yung pangalawang grupo naman, yung pangalawang grupo natin ay fully vaccinated and at the same time po ay maari pong unvaccinated or partially vaccinated. All of you still required po kayo na mag-provide ng COVID-19 pre-departure test upon checking in. So, you have to ensure bago kayo mag-register sa One Health Pass, kahit bukas na yan, within 48 hours before your flight, kinakailangan nyo pa rin hintayin ang resulta na negatibo mula sa inyong COVID-19 testing. At once you receive it, start na mag-register. Now, bago kayo mag-register, ang kasunod na tanong ay, what are the documents that you have to upload na kailangan nyong i-prepare bago kayo mag-register? Para sa fully vaccinated with booster, kinakailangan nyo ang inyong certificate for primary vaccination and at the same time, para sa inyong booster dose. Kung isa lang ang certificate, then pwede nyo nang i-upload. Pareho po yung dokumentong yon for both questions na hihingin po sa inyo na makikita nyo mamaya.
Pangalawa, fully vaccinated pero walang booster, dalawang dokumento ang kailangan nyong i-upload. Ang full vaccination certificate ng primary dose ninyo at ang pangalawa naman ay ang COVID-19 test result ninyong negatibo. Pangatlo, para naman sa unvaccinated or partially vaccinated, since hindi kayo fully vaccinated, you don't need to upload any vaccination certificate at all. Ang kailangan nyo lang i-upload ay isa, ang COVID-19 negative test result ninyo na nakuha ninyo either for RT-PCR test or kaya naman sa rapid antigen test. And that's it. So make sure that you have all these documents with you before we actually start or before you actually start registering sa One Health Pass. Now that you have it, let's answer the next question. How? How do you complete this? And that is what I'm going to show you dito po sa ating tutorial. But before that, let me just give you some overview para mas madali na po kapag nag-tutorial tayo. Okay mga kabayan, so ito po ang official One Health Pass website na pupuntahan natin mamaya. So please take note, walang bayad po ang One Health Pass website. Ito po ay website at hindi po application na ida-download sa telepono or sa inyong mobile phone. Please avoid of scammers, walang bayad ang One Health Pass po. So kapag nag-register po kayo at siningil kayo, umalis na po kayo dyan sa website na yan kasi a big possibility is scammer yan. Baka makuha po mga sensitive information ninyo at mapahamak pa po ang ibang mga accounts ninyo. So again, please just visit www.onehealthpass.com.ph at mamaya makikita ninyo live na gagawin po natin kung paano mag-register dito. Now, saan ako pwede mag-register, Jamey? So, dalawa po ang tiles na pwede nyong piliin. Ito po yung One Register at yung yellow tile na EHTC. Pareho lang po ang laman yan. Dati, long time ago, mga several months ago, magkaiba, pero ngayon, pareho na po. Ayan. So, mamaya ipapakita ko sa inyo. And sabi ko nga po, now great news, one-step process na lang po ang One Health Pass. Ayan. Kaya mas madali na siyang kumpletuhin. At syempre, gagabayan ko pa kayo. Kaya mas dadali pa yan. And mga kabayan, there are 2 pages po. Once we go to the website, makikita niyo po yung OHP first page. Iisa-isahin natin yan mamaya at OHP registration page number 2. Ngayon sa page number 2 naman po, meron po tayong 8 sections na kukumpletuhin for the One Health Pass. Mukha lang po siyang marami pero maikli lang yan mga kabayan. Kayang-kaya natin yan na makumpleto. Kaya just make sure malakas po ang ating Wi-Fi so that at least continuous po ang pagko-complete natin. Pwede po tayong gumamit ng laptop, computer, or kaya naman ay mobile phone. Para mas malinaw po ang ating tutorial sa ngayon, ang ginamit ko po muna ay laptop po. Ayan. And then, ito po yung mga detalye, personal profile, residence details, travel details, vaccine information, countries traveled, exposure history, clinical information, data privacy, and affidavit of undertaking. Lahat po yan, iisa-isahin natin, i-discuss while we are doing and completing the application live from the website. Now, mga kabayan, bakit ba tayong kinakailangan mag-complete ng One Health Pass? Ano ba yung end goal natin? Ang end goal po natin ay kinakailangan nyo pong makakuha nitong One Health Pass barcode kung saan gagamitin po ninyo ito sa airport para po sa boarding po ninyo, sa check-in at sa boarding po natin. Now, sapat na po ang barcode kung sakasakaling ito ang nakuha ninyo. I-screenshot nyo na po yan and at the same time, i-present po sa check-in counter. Now, a few hours before your flight, hindi nyo po agad ito makukuha. Kung hindi, few hours before your flight, makaka-receive po kayo automatically ng tinatawag po nating One Health Pass QR code. Entitled po kayo for an express lane kung marireceive nyo po ito. Kung sakasakaling hindi nyo po ito ma-receive, kasi depende yan hindi lahat po ng mga kabayan natin, so far from what I've heard from our subscribers, ay nare-receive po nila ito. Simply because depende po sa dokumento na kanilang sinubmit. Kung sila po ay qualified for an express lane, makaka-receive po sila nito. Kung sakasakaling hindi naman po kayo maka-receive, huwag po kayo mag-alala sapagkat yung
barcode na pinakita ko po sa inyo, ito, yung unang-unang makukuha ninyo, sapat na po yan para makalipad po kayo. Pagdating nyo sa Pilipinas, manual validation kayo instead of express lane. Konting intay-intay lang po sa pila, pero ang mahalaga, makakauwi pa rin naman po kayo. So mga kabayan at balikbayan, tara na, punta na po tayo sa One Health Pass website. Ito po ang One Health Pass website. So click nyo lang po itong paalala. This is simply about the basic exemption po for One Health Pass. Click nyo lang po yan. And then, ang pipiliin po natin ay itong One Register. So click this. At again, may paalala na kinakailangan na wasto nyo po ikukumpleto itong One Health Pass at ang lahat ng information ay inyong responsibilidad. Monkeypox lang po na symptom update po. Ayan, kung sakaling maramdaman nyo po any of the symptoms mentioned, pakigawa lang po yung action na sinasabi po nila. Now, welcome to the first page of the One Health Pass registration page. So, unang-una po, travel details. Sa travel details, may warning po tayo. Sinasabi lang po nila na kinakailangan kumpletuhin po natin itong One Health Pass first page po. Ayan, pakita ko sa inyo ng accurate, true, and correct. Ganun din po ang page 2. Now, yung pangalawa naman po, ang pangalawa po ay ang important notice. So paalala lamang po ito sa mga fully vaccinated na with booster, kinakailangan lang po mag-upload ng vaccination certificate. At para naman po sa fully vaccinated travelers na walang booster, kinakailangan pa rin mag-upload ng COVID-19 test na tinatawag po nating kung sakasakaling ito po ay RT-PCR test, kinakailangan itong kumpletuhin within 48 hours before your flight. Kung ito yung rapid antigen test, ay kinakailangan taken within 24 hours prior to your flight from the country of origin or port of embarkation. So tandaan, kung ito po ay rapid antigen test, so it must have been taken by a certified healthcare professional. It must have been taken in a certified healthcare facility such as laboratories, clinic, pharmacy, or remotely supervised or other similar establishments. So yan po mga kabayan, at pinaalalahanan din po nila kasama sa exemption, hindi lamang po ang mga adults na 18 years old above na may na fully vaccinated at may booster, kung hindi exempted din ang mga 12 to 17 years old na fully vaccinated at gayon din pong anyone na 12 years old below. Sige po mga kabayan, simulan na po natin. So dito po sa first page ng One Health Pass natin, ang unang katanungan is, when is your departure going to the Philippines? Now, clarification sa lahat ng mga nagtatanong, ito po ang date kung kailan ang lipad ninyo mula sa port of exit or port of, kumbaga, saan kayo lilipad from. So example po, ako ay lilipad from the United Kingdom, pauwi po sa Pilipinas. So may layover ako sa Doha, pero ang ilalagay kong departure date dito ay from the original flight ko na unang-una. So lagay po natin. Example po, ang departure date ko ay by 15. Kailan naman, yung pangalawang question, when are you arriving in the Philippines? Kailan po ang inyong dating? So, paki-indicate na lang. Ayan. So, once you have the date already, then we go to the next one. Select type of port of entry in the Philippines. So, madalas naman po ay airport sa mga seafarer na gagamitin po ang cruise line or any vessel on sea na seaport ang dadaanan. Then, therefore, they can choose seaport or you can choose seaport. Now, let's scroll down a bit. Siyempre, saang airport po ang inyong dating? Kung airport ito, pili po tayo. Halimbawa po, Clark International Airport. Ayan. Halimbawa po, NAIA Terminal 1. So, kung NAIA Terminal 1 po, pili po tayo ng arriving as passenger or crew, aircraft passenger pong pipiliin, passport type ang kasunod. So pili naman po tayo, kung kayo ay Philippine passport holder at non-OFW, pakiclick po yung classification na non-OFW. And then yung kasunod na katanungan po,
Scroll down again. Have you been vaccinated for COVID-19? If your answer is no, click no. Yan po, makakauwi pa rin po kayo kahit wala kayong vaccination. Everyone, so sa mga nagtatanong sa akin na non-OFW or balikbayan, Miss Jamey, makakauwi po ba ako? Kung ako ay unvaccinated, yes, makakauwi ka kahit OFW, non-OFW, balikbayan, makakauwi ka. Again, balikbayan na dual citizen ha. At kung kayo ay foreign passport holder, that's another discussion po sa ating video. Pero we are just simply talking about balikbayan na dual citizen. Now, kung ang sagot nyo naman ay syempre yes, you've been vaccinated, makikita po ninyo may karagdagang katanungan sa baba. Ano ang vaccination card ninyo? Ito ba yung yellow booklet na WHO, ICV, or National Vaccine Certificate or card, or Philippine Vax Certificate? So kung sakasakaling alin man dito, pakiclick na lang po. Sa example natin, gamitin ko na po ang National Vaccine Card para mabigyan ko rin po kayo ng example sa ilang katanungan. Kung inyo pong tatandaan ang protocol po natin sa pag-uwi ngayon, kung kayo'y uuwi ng Pilipinas, i-accept na po nila ang vaccination card ninyo kung ito ay WHO, ICV, Philippine Vax Cert, PH, at syempre, itong National Vaccine Card. Dati-rati po, dapat may reciprocal agreement pa. Pero ngayon, tinanggal na po nila ito. So, ibig sabihin, kahit na anong National Vaccination Certificate po from different countries, they are now accepting it. So, however po mga kabayan, binabalanse po nila ito. Tinitingnan din po syempre yung brand. Hindi lang yung vaccination, anong klaseng vaccination card or certificate, kung hindi tinitingnan din yung brand ng vaccine ninyo kung ito ay accepted sa Pilipinas. Now, discuss po natin sa isang video ko ha, yung ano bang mga vaccination brands ang accepted sa Pilipinas. For the meantime, let's concentrate on the tutorial. So once nakapili na po kayo, halimbawa po, pili tayo ng mga bansa na walang reciprocal agreement dati. So let us just say Sweden. So ang Sweden po, kung titingnan natin at hahanapin ngayon, dito sa list, nandito ba? Wala. So, Miss Jamey, akala ko ba wala ng reciprocal agreement? Bakit wala pa rin ang aming bansa dito? Ganito mga kabayan, kung dati-rati wala pong reciprocal agreement ang inyong bansa, a possibility po ay hindi na nila naidagdag yung actual name individually. Pero, scroll down lang po tayo, ang pipiliin ninyo ay other country not listed above. So, automatically po, understood na yon na ang country ninyo ay kasama sa national certificate na ina-accept ng Pilipinas, but it just so happen hindi na po nila na-detail isa-isa yung tinatawag po natin ng mga bansa, kaya ang ginamit na lang nila ay other country not listed above. So please click this and then proceed to next. Welcome to the second page po ng ating One Health Pass registration platform. So, dito po makikita ninyo yung remaining 8 sections that you have to complete. Andiyan ang personal profile, residence details, travel details, vaccine information, testing and protocol. Ito po ay unique lang po ito sa NAIA. Kapag Clark International Airport kayo or other airports in the Philippines, you will not actually see this. So countries traveled, exposure history, clinical information at data privacy and affidavit of undertaking. So iisa-isahin po natin yan mga kabayan so that at least it will be clear kung ano po ang kukumpletuhin ninyo. So yan po. So let us now complete this. So pakikumpleto lang po ang last name, first name at middle name. Kung sakasakaling wala po kayong middle name, paki-type lang po ang N/A. Alam ko some of the European countries, sa pasaporte po ninyo ay walang middle name. Ngayon, pagkatapos nito, punta naman tayo sa birth date. Gender, civil status, nationality. Pagkatapos po ay PhilHealth. Since non-OFW po kayo, madalas naman walang PhilHealth, so type nyo na lang po N/A. Pasaporte po ninyo.
Contact number. Kung kayo may roaming number, please, ito po ang gamitin ninyo. Kung sakasakaling wala naman, maari pong, halimbawa may asawa po kayo sa spouse ninyo, sa anak ninyo, or kapatid po ninyo. Please just make sure na sasabihan nyo sila so that they know, binigay nyo po yung contact number nila para sa One Health Pass for any messages or text, pwede po nila kayong ma-inform. Kung kayo naman po ay balikbayan at hindi po kayo, wala po talaga kayong contact details, then you can always ask naman po kung sakasakali sa hotel, so at least you have a contact number. Email address. Then email address. So please make sure when you give your email address, ito ay number 1. Alam nyo kung ano yung email address ninyo, alam nyo yung password at active itong email na ito. Dahil napaka-importante na ma-access ninyo ang inyong confirmation emails or other instructions. Next one, paano Miss Jamey, halimbawa elderly, maari po ba na isang email na lang gamitin namin? Maari naman yan. Kung mag-asawa naman kayo, why not? Hindi po ba? Or halimbawa, magta-travel ka, ikaw ay ang anak, at you will be traveling with your elderly parents. Pwede bang Miss Jamey sa email ko nilang ipadala yung kanilang mga kumbaga confirmation email? Kasi elderly, hindi po sila talagang nag-access ng kumbaga internet, pwede naman yon dahil kasama ka naman nilang bumiyahe. So yun po yung mga basic, and of course kung may kasama po kayong anak na minor, dahil wala naman po talaga silang email address at wala silang kakayang gumawa nito, kayo ang dapat gumawa. Kayo ang kinakailangan mag-prepare ng One Health Pass nila at maaari nyo magamit ang contact number at email address po ninyo. At para po sa non-OFW, tatanungin po kung ano ang inyong occupation. Yan po, tapos na po ang personal profile po natin. Tingnan naman po natin ngayon ang residence details. Sa residence details po, makikita po ninyo, sinasabi nila dito na this address will be used for your BOQ certificate at kinakailangan. Ang address na ito ay dapat na iyong address kung saan ka uuwi upang ipagpatuloy ang iyong quarantine period. So please take note. Marami pong nagtatanong sa akin, Miss Jamey, paano yon? Ibang address ko sa pasaporte, iba rin yung aking uuwian ngayon dito sa Pilipinas. Ano pong ilalagay ko sa address? So, ilalagay po ninyo ay kung saan nyo ipagpapatuloy iyong quarantine period. Ano ba yung quarantine period ninyo? Kung fully vaccinated from the airport, diretso sa bahay, 7 days po na home quarantine. Kung unvaccinated, partially vaccinated, diretso po sa hotel quarantine. Total ng 14 days ang inyong quarantine. Yung unang parte po, mga 6 na araw, yan po ay sa hotel. Yung remaining days ay sa bahay naman po. Pili lang po tayo dito, destination upon arrival in the Philippines, residence po ba or hotel? Kung residence, pakilagay lang po yung detail, province, municipality, at barangay. And that's it mga kabayan, kompleto na po ang residence details. Then let's proceed to travel details. Ang travel details naman po may dalawang parte ito, ang travel itinerary at type of traveler. Simulan po muna natin sa travel itinerary. Country or territory of port of exit. Ito po, mga kabayan, ay ang bansa kung saan kayo nanggaling originally. So, ibig sabihin ang port of exit ninyo. Airline name. Now, para sa airline mga kabayan, kung kayo ay direct flight, please choose the airline kung ano po ang magdadala sa inyo from your port of origin to the Philippines. Kung sakasakali naman po dalawa ang airlines ninyo, paki-choose na lang po yung airlines from your layover to the Philippines. So halimbawa po, Qatar Airways. Ayan. So, country or territory of port of exit, tandaan po ninyo, kung kayo ay direct flight, ito na rin po yung airline name ninyo at ito rin po yung flight number ninyo, isa lang. So piliin nyo kung ano po yung lalapag sa Pilipinas. Now, pangalawa,
Kung kayo ay may layover, so tandaan nyo po sa airline name, piliin nyo na po yung layover from the layover country hanggang papunta ng Pilipinas. Ganon din po sa flight number. Ang pipiliin ninyo dito sa listahan na automatically na nilista nila ay yung flight from your layover country to the Philippines. Let's say for example, QR 924. Ayan. And then, yung kasunod po natin, date of departure. Yun na po yung nilagay nyo kanina at date of arrival. Next one is the seat bed or number. Leave this blank mga kabayan. Kung hindi pa naman kayo nakaka-check-in online, okay lang po ito. Wala namang asterisk. Now we're done with travel itinerary. Now let's go to the second part of the travel details, which is the type of traveler. Since non-OFW po ang pinili ninyo, ang nakalagay dito is for non-OFW. So ano po ang category ninyo? So pili na lang po kayo. Kayo ba ay airline crew? Kayo ba ay balikbayan or returning Filipino, former Filipino? Yung former Filipino, usually po ito yung may mga dual citizenship. So pwede rin po ito para sa inyo. And then, business professional, convention or conference, dependent child of OFW, dual citizen, ito po yung sinasabi ko kanina, education, trainings, studies, or less than a year. Madalas po yan ay sa mga banyaga, employment, foreign diplomat, government or official mission, health and medical reason. Ito po, madalas din holiday, pleasure or vacation, incentive, investor, business professional, medevac, medical exemption, religion or pilgrimage, seafarer availing green lane privilege, or spouse of a Filipino. Ayan, kung sakasakali po. So mga kabayan, ang piliin po natin dito ay balikbayan or returning Filipino. Now, skip na po natin itong others. Enter the purpose of travel. So madalas naman vacation po, hindi po ba? So pakilagay na lang po yon. Wala kasing pagpipilian, ikaw ang magta-type. Next one, permanent country of residence. Saan ka ba talaga nakatira? Kung sa Pilipinas naman talaga, then sa Philippines. Kung ibang bansa, pakilagay po ibang bansa. So permanent city of residence, pakitype lang po kung saan ito within that country of residence. So yan po mga kabayan. We have completed already the travel details, ang travel itinerary at type of traveler. Now, let us proceed to vaccine information. For the vaccine information po, ang tanong, have you been vaccinated for COVID-19? If your answer is no, just leave it as is, then it's no. Pero kung ang answer nyo ay yes, pakiclick lang po ang bilog and then check nyo po, first dose, yes. Kailan ang first dose mo? Make sure that the year is correct. Name of vaccine. And once you completed that, let's proceed to the second dose. Kung may second dose ka, then yes. Kung no, then no. The date of second dose, make sure tandaan po natin at correct ito. And the name of vaccine. Usually, pareho naman po yan mga kabayan. Now, you have completed your primary dose series details. Now, it's about time for you to give the information for your booster. So, ang tanong dyan is booster dose? Definitely, it's a yes. And then date of booster? Name of vaccine? At saang bansa ninyo ito nakuha? Okay, so again, meron po tayong dalawang certificate uploader po dito. Yung unang uploader po for vaccine card or certificate. Yung second uploader naman po, proof of booster dose. So, make sure na nakasave na po sa isang folder, dyan po sa computer, laptop po ninyo, or kaya naman sa gallery ng inyong phone, ang mga certificates that I mentioned. Una, ang vaccine certificate na primary. Yan. So automatically makikita po ninyo kung ito'y inaccept ng system o hindi. Ang ina-accept lang po ay PDF, JPEG, JPG at PNG. And then sa booster naman,
make sure na naka-upload ito according to the format. Ayan. So, madali lang naman po kapag nasa format siya. And we're done. We're done with the details of the vaccination. So, looking forward na nakapulot po kayo ng aral regarding this. And then, testing protocol in case of COVID-19 testing is required. Now, nais ko po muling ulitin sa inyong lahat na ito ay unique lang po sa NAIA. Kapag sa ibang airport po kayo lumapag at nagkumpleto ng form, hindi po kayo hihinga ng testing protocol. So sa mga hinihinga ng testing protocol, huwag po kayo mag-alala, backup lang po ito ng NAIA. Ibig sabihin in case na ang dokumentong pinrovide mo ay hindi sapat para sa pamantayan nila, then you might be asked to do a testing from any of this provider na pipiliin ninyo. Pero hindi ibig sabihin ay babayaran nyo agad at hindi ibig sabihin kakailanganin ninyo reserba kumbaga. Ayan. So, pili lang po tayo. Halimbawa po, Detoxicare. Ayan. And then, after testing protocol, let's take a look at countries traveled. Saan-saang bansa ka ba nang galing? So, una na, syempre, yung pinanggalingan mo. Pagkatapos, of course, let us just take a look. Visited, meron ba? Or transited. Ayan. So, we're complete na po sa countries traveled. And then, next is exposure. And then, next, exposure history. So, ikaw ba ay may history of exposure to unknown, probable, and or confirmed COVID-19 case 14 days before the onset of the symptom? Or if you're asymptomatic, 14 days before swab testing or specimen collection or any knowledge of being exposed to a person diagnosed with monkeypox? So, the answer here is no. Clinical information, have you been sick in the past 30 days? The answer is no. Kung wala naman at kung meron, paki-identify po ang comorbidities, cancer, diabetes, gastrointestinal, genitourinary, heart disease, hypertension, lung disease, at neurological disease. At kung meron pong iba na wala dyan, paki-type lang po dito. And you're almost done mga kabayan. So nasa orange box po, sabi dito, kung nais mong mag-develop of the mentioned signs and symptoms from any time of registration until your arrival at the Philippines, you must declare it to the quarantine medical officer. Your cooperation is very much appreciated. So yan mga kabayan ang pakiusap po sa inyo ng ating pamahalaan. Na, next one, data privacy and affidavit of undertaking. Unang-una po, kinakailangan po nilang information ay true, complete, and correct. Ayan, number 2 naman po, ino-authorize ninyo ang Department of Health at Bureau of Quarantine to collect and process the indicated data. And last but not the least, is required po na magstay sa hotel ang mga maka-quarantine sa hotel at kailangan kompletuhin po nila ito. At once you're done reading this, pakiclick lang po ito sa may red fonts po natin or letters. I hereby attest that all the information stated in the application are true and correct. To my personal knowledge, I am fully aware that I can be subject to criminal liability for any misrepresentation of my part. I agree to the term and condition. Pakitype lang po ito and let's see. And that's it mga kabayan, nakakuha na po tayo in just a matter po ng few seconds. Ang bilis compared po doon sa isa natin. So ang bilis po niya, ayan na po ang ating barcode. Paki-check din po immediately ang inyong email kung meron po kayong na-receive. At make sure na i-screenshot nyo po ito mga kabayan ha. Okay mga kabayan, so now that we have completed
the One Health Pass registration. So, tandaan po ninyo, ang One Health Pass barcode, sapat na po yan para po kayo'y makauwi at makapag-check-in at makauwi po sa Pilipinas from the airport. Valid for boarding na po yan. And at the same time, kumbaga, kinakailangan lang po i-follow kung ano po yung instruction na meron po doon sa email na ibibigay nila sa inyo. Makalipas po ang several hours and few hours na lang bago ang flight ninyo, madalas po marireceive ninyo ang One Health Pass registration. Qualified po kayo sa express lane if ipadala nila sa inyo automatically itong QR code na ito. Now, maaring tanong nyo rin, Miss Jamey, how come sila meron, ako wala? Depende yan sa discretion ng BOQ. Walang criteria na set na in-announce sa atin, pero possibility they do have that, na kapag halimbawa ganito ang mga dokumento, so a possibility is binibigyan na agad ng QR code, pero yung kinakailangan nila i-manual validate kasi kapag may barcode ka lang and then hindi ka, halimbawa may barcode ka lang pero hindi mo na-receive yung inyong QR code, pwede mo naman gamitin yan sa pag-check-in at pag-board ng iyong flight. Ayan, pagdating sa Pilipinas, manual na. At kung may QR code, ayan, express lane. With that, mga kabayan at balikbayan, looking forward na katulong ang ating video tutorial sa inyo. If you find this video helpful and informative, please click like at iniimbitahan ko kayo na mag-subscribe po sa aking channel. So muli, ito po ang Jamey Iris TALK TV kung saan pinag-uusapan ang travel updates, guidelines, current events at marami pa pong interesting videos na makakatulong sa inyo. Click nyo na rin po itong notification bell so that at least pag may bagong video po ako, mapanood nyo agad. So muli mga kabayan, ako po si Jamey Iris na nagsasabi, saan man po kayong dako ng mundo, taas noo, tayo po'y mga Filipino. And may you have a blessed and blessed flight sa lahat ng uuwi sa Pilipinas. At syempre, salamat sa lahat ng nanood. I'll see you on my next video. Thank you for watching.